Doon tayo sasakay ng ano, B-Hire. Bag? Ito. Yes, likod dong. Mas kanilo. Hindi magsuka dong ha? Ha? Magsusukat kasi si Kalib guys. Yan, nagbili na lang ako ng ano, sulupin gara. Nagdala na din ako ng ano, aplas. Jangan mo ni Agi Danau, San Miguel mo dan. San Miguel mo basa mo ni Agi. Oh, gano'n ha? Araw din na magsuka. Ano San Pascual? Siminto naman dito naman. Lib. Down. Kalib. Kalib. Pero dong pag-jacket na andong. Jacket down. Ilaw. Ay kalimot mo. Ano ilaw mo biya? Ari Andre. Nandito na kami sa Tulan. Nasa kami sa Kalib. Yan si Itching. Naghintay na sila sa ano, sa grocery. Yan, puntahan natin. Doon sila sa grocery. Kumain pa kasi kami kasi tanghali na kami pa. Dumating dito. Supermarket. Nandun ha, grocery. Bilang sa lang ng bag. Pwede na ng bag? Eh, ano na ang gawin? And guys, dito tayo sa ICM Bilaran. Susundin tayo ni Itching. Silas niya, bawas. Grocery pa siya? Hi, Liv! Susuka si Kalib kanina sa van. Kila ka daw? Ito mo natin dahil. Chat isa. Guys, kinuha na kami ni, sinundo na kami ni Iring test Itching. dapit ko no. Sa Itching. Limot na nag-vlog ka. Nag-vlog bang ko dito sunod. Kakaano lang namin, kakalabas lang sa mall. Yan si si Lawrence ko. Alondra malaki. Alondra di ay. Yan si Alondra, yung kaibigan ni Itching. Vlogger mo di mo kaliwat. Ano mo pa murag. Rapid na ko da. Apit na gano'n. Rapid na matakdan. Yan si Kalib. Yung Kalib. Kumong ka dong? Hmm? Ano si Kalib nahilo kanina sa van. Hello. Ayan, nakita na pala kami natin. Hi guys. Hello. Ano Kalib? Kalib. Parang drawing. So anyway, ang nagbantay pa lang tayo si Lawrence at saka si Darren. So kaya lakaw po. Punta na kami doon Ito yung Island City mo. ni Caleb. Hopefully, ma-okay lang. Ano mo makakakuha na natin? Kahino? Anong tawag siya, Ching, at isa muling
Diyan? Di. Diretso? Asa dapat ya? Pawalan dre. Kawalam siguro to. Pawala de, pawala. Kaya naman to ang City Hardware no. Nakalimot na lang po ko kita. Taod. Pawala dre. Ako lagi murag nato din na. Ato di ay. Ay, sorry. Taod ay. Nasuko na ng driver. Wala. Mabila lagi ito. Oh. Accident? Oh, mo. Kabronahan din o. Ako na kontro kay Sky. Sa kayo na ano to sa City Hardware. Atong giagyan ka lang ito kaya naman kasi swimming pool na. Ali ka rin to. Diba itong lubak-lubak ugan? Maglagan ito, Cheng. Sa harap eh. Gabi, dito na nga. Gamitan na. Among sudan, bangus. Bangus nga pirito. Bangus nga. Puro bangus. Tinor kanto na. Sa tao ka na eh. Subatil. Oh, sana. Shoot to kill. Alam kay nagkuha na mo tayo sa Lyrica, nagbangus. Kanya kami po naman ito bangus. Oto na. Naingon na lang. Ato na lang sa balay kahon. Adol ra depod. Masakay ra. Wala pa po. Pero layo po din. Lagi, ari man nila nga. Ito namalik ta ba? Lagi, padung tayo Anthony. Lyrica. Nandito kami dati na pa-check up kay Camille. Ayaw na po yung daan din, no? Tarong mo taning karsadagi, guba man. Oo. Ah, sarado mo lagi. Dito daw na. Ha? Dito. Kani? Ito naman, taro man dito. Oo naman dito. Pangutan na ng garden. Oo, muta na ta. Saan ang butong ba? Nasa tangkat ang hearing test. Salamat. Mahal man natin ang sa Dunggan. Suway ko, nagpa-check up ko sa Dunggan. ENT pa doon. Dati na swimming pool ari? Oo. Yo, mura mo ni Kuan, resort. Schedule na lang para umangan. Hindi, mangutan mo Sa'yo kita. lang? Sa ilang kuan. Wala. Pwede raman te. Wala di parang. Para sa Hello, B. Hello, Papa Bibi Emily. Hello, Papa Meme. Natatakot siya sa akin, guys. Nagulat siguro siya kasi Amerikano din yung buko eh. Hello, be. Coba cing-cing mo na mong didi eh. Maramag si Ate Camille. Coba cing-cing food. Na, sao na na. Coba cing-cing si Ate Camille na. Nga napag naong na. Halo kang Papa. Kalig na tulog. Yan, dito muna kami sa ano, tinatuloyan nila ni Iching ngayon, guys. Kasi nag-i-inquire muna kami sa ano, sa yan sa neurologist kasi yung sa hearing test, sa hearing aid. Tawag na. Nagising si Kali. Nagising na si Bibi Kali. Wala na si Bibi. May butas po na. Makayang ba? Mahog ka. Mahog ka. Ano ka? Alala pa ba? Man. Alala apa? Hindi ko pas mamain tayo. Man. Abay na ta.
Ito ka, Papa. Alibi. Alibi. Uy, alibi. Uy, uy, chumli nga mong bibi. Sige, magtanong ni Papa. Uy. Malisod. Ano? Malisod. Takot na ka. Papa, tara to. Bye-bye, Mama. Bye-bye, Mama Inday. Bye-bye, Mama Inday. Iban ka ni Mama Inday. Where's Mommy? Hmm? Hmm? Cing-cing ng baby niya ba? Taba cing-cing pala ni ay. Don't cry. Don't cry. Ikaw ada kang Mama Inday dito. Ha? Babe? Nakot na handlog na kang papa. Handlog na kang papa. Natatakot. Natatakot mo ng bibi na mo ay. Ay, tanong na akong papa. Ay, tanong na akong papa. Uy. Ambil lagi, dek. Handlog na kang papa. Handlog na kang papa. Handlog mo papa. Handlog mo. Yan ang mandok man ni Papa. Ayun. Adil Mama. Tata. Look the mirror, oh. Beautiful man ang mo bibi Millie, oh. Yan mandok man ni Papa lagi. Ay, look. Huwag na natin iharap. Sino tatakot? Ang bagay ng Papa. Papa. Nara si Papa. Look, Papa. Ay, malupag ang Papa, Bi. Ay, malupag ang Papa, Bi. Ha? Kadlok na yung naong ni Papa dahil. Kadlok. Delay. First time niya kasi ako makita. Kaya diyan na ninibago siya kung sino yung kumakarga sa kanya. No. Ay, ayaw lang watch ni Papa. Ayaw lang watch. Ha? Nanay po kayo pag-ubag di. Kayo pag-ubag mo, para sa mga kuya. Sleep lang tayo, sleep. Yan guys, nag-inquire muna kami sa neurologist. Bali, tinitext ko kung mayroon ba silang check up ngayon or nantay ko na lang yung reply. Hindi pa nagre-reply kasi tawagan ko na lang siguro mamaya. Palood muna ako para namin yung schedule sa sa doktor para pag mapunta tayo doon meron tayong appointment. Appointment kasi kanina yung pinuntahan namin doon sa clinic sa Bohol hearing test, Bohol hearing test yan. Yung sabi pinuntahan namin kanina, ang sabi wala na daw silang sa ngayon yung dating yung test na gaya nung kay Camille dati na si HHR ba yun? Yung tawag nun? Sa yung kinakabit sa katawan guys ba? Sa kung dito sa bandang sa may bandang utak yung may nila sa computer. Yan. Ginaganon kasi si Camille dati kasi hindi siya pumasa sa yung sa hearing sa yun yung basic na hearing test nila yung nilagay ka Camille dati. Hindi nakapasa si Camille noon kaya ginawa nila
pinatulog nila si Camille dati kasi kaya yun nalaman na wala namang problema. Medyo mahina lang talaga yung ano ni kay Camille doon sa pagpa-hearing test namin dati. Pero panatingin niya sa akin. Hindi nga ko pa ba. Pero kay Caleb kasi yun din sana ang gagawin kay Caleb. Kaya lang problema, wala na silang ano sa ngayon doon. Ang ano na lang nila, yung pang newborn. Yan yung pang ang ano nila ay hearing test yung mga newborn. Yung dinala kasi namin si Camille doon, DB pa. Mga ilang buwan pa lang yata yun. Si Caleb, di namin nadala. Yan nga, sagsagan na COVID kasi ng mga time na yun. Kaya hindi namin napacheck up. Sa ngayon, ang sabi nung ano doon, nung nagtanong sa amin, ano lang siguro, ano lang namin sa doktor, sa pedia or yan, sa neurologist para ma-check talaga na magbuntis ka ulit. Yun o, yun o, ma-check ko yun o. Hindi na nga ni Papa. Hindi na nga malog ni Papa. Ay, naka. Beautiful mo lang among bibi, oy. Hindi pala siya bukol. Hindi na bukol, ba? Wala ko bukol, guys. Hindi pala. Ito siguro yung ano ni Emily. Relasyon. Sabi na kong bukol, ba? Hindi na bukol, ba? Ang pisngi ni Camille dati. Ang taba. Balik si Mama Inday deh. Balik si Mama Inday. MM. Takot si Ano sa sabay ta, ya dili na nas dudungan nino. Dili na dalas bibi. Tata. Tata. Hilak sa siya. Kasi ngoot na pod. Ulit sa papa dong. Bye-bye dong. Ta. Dong, papa. Dali. Papa. Dali na. Palitan na ako sa security. Kuha lang yun. Ta. Tana dun. Klep. Uy. Tana. Abagtap pa maiting. Kuya mo na mo? Kuya mo na, bes. Asam din mo? Makuha niya. Asam dapit. Lalo masakay na lang pa. Oh, doon sa kanila lang kami. Doon naman. Yan guys, uwi muna ako. Emily, tanaw ni mo pa. Bye-bye, be. Bye-bye. Bye-bye. Asa ko, be? Nak. Sige, pampay pa. Sa Huwebes pa kasi yung ano guys, schedule ng doktor kasi bukas may meeting daw. Balik na lang ako sa Huwebes. So iwan na lang muna dito sila ni Asher. Kasi doon yung mga bata sa bahay. Naiwan. Bidang. Down. Bye-bye dong. Bye-bye, papa. Wala na po siguro kabuhayan eh. Bye-bye. Pagka-oras pagbiyahe. Tara ka. Yan sa tulong ng EXL Macodeblas Dietary Supplement at EXL Coffee Mix 17 in 1.